Aminado si Police Captain Brian Bea, hepe ng Pilar Municipal Police Station, na dala ng pagod sa trabaho. Nawalan siya ng oras sa pag-eehersisyo dahilan upang tumaas din ang kanyang timbang. Madalas nalilipasan daw sila ng gutom sa mga ikinakasan nilang operasyon at kapag may pagkakataon ng kumain, hindi raw maiwasan na mapadami din ang kanyang kain. 23 anyos nang pumasok siya sa serbisyo. 65 kilos lamang daw siya noon pero ngayong 45 anyos na siya ay 88 kilos na. Hindi raw ito akma sa kanyang body mass index. Dapat daw ay pumapatak lamang sa 75 to 78 ang kanyang timbang. Sa akin personally, mayroon naman akong physical activities na ginagawa like nga walking and biking. So tapos medyo bawas rin sa pagkain kasi kung hindi ko ginawa yun, sigurado mas malaki ako ngayon kasi yung genes ba, nakuha ko ito sa parents ko, medyo malaki talaga ang bone structure. Kaya nga, isa nga sa kinoconsider ng PNP sa pagpapapayat is the bone structure of the personnel because tayo, magkakaiba-iba, individually magkakaiba-ibang bone structure natin. Pag malaki ang bone structure mo, talagang physically talagang lalaki ka. Nitong nakaraang buwan nang magbabala si PNP Chief General Nicolas Torre na kanyang sisibaki ng mga pulis na hindi makasunod sa standard weight. Ayon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, ang kautusan ng kanilang hepe ay isang mahalagang hakbang para sa mas maayos at mabilis na serbisyo ng kapulisan. Kaya mahigpit niya ring ipinag-utos sa kanyang mga tauhan na bigyan ng panahon ng kalusugan at pagpapababa ng timbang. Nakikita niyo po ba sir si Manny Pacquiao? Pag may laban siya, nagtitraining siya kasi may hinahabol siyang timbang. So ganoon din po dapat ang mga pulis na wag nilang hayaan na maging obese sila, maging malnourished kasi expected ng mga mamamayan na ang kanilang pulis ay physically and emotionally, mentally fit po sir. So yun, na hindi na po baga Yes, sir. May case-to-case consideration yan, sir. In such a way na may mga tinatawag tayo na yung sakit niya, nakuha niya in line of duty. Di ba? Kumbaga, nabaril siya. Hindi na masyadong nakakagalaw dahil yung injury niya ay hindi na katulad ng normal. Yun ang isa sa mga special consideration, sir. Ang kautusan ay linsunod din daw sa Section 30 ng Republic Act 6957 na layong siguraduhin na physically fit ang mga kapulisan at pasado sa performance metric. Ang bawat pulis sa organisasyon ng PNP, may tinatawag tayong BMI, yung mini-maintain natin. At nagkakaroon tayo ng annual physical and medical exam na dapat ma-meet po nila yung required na timbang, required na mga exercises para nang sa ganun, fit for training na ma-declare sila. The moment na nagpabaya sila doon, magkakaroon sila ng administrative sanction in such a way na eventually, baka ika-dismiss nila yun, ma-deklara silang unfit for service po, sir. Samantala, 6 hanggang 1 taon ang binigay na palugit naman ni Torres sa mga overweight na pulis para magbawas ng timbang. Maaari namang masibak sa pwesto ang bigong sumunod sa kautusan ng pambansang pulisya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.